Nako talaga, lalong lumala. Ayan mga kabarako, oh. Nako. Yun, ano nangyari dito? Ayun, naatrasan. Laguna to Bicol. So ito, nandito na tayo sa Maharlika Highway. Napaka-traffic, sobrang haba na pila lang sasakyan. Tingnan natin kung may checkpoint pa ba or restrictions sa Kamsur. So titingnan natin ano. Yon, good morning mga kabarako. Time check muna natin ay 5:10 ng madaling araw ngayong April 14. Kumusta kayo lahat? Good morning. Hindi tayo natuloy kahapon kasi we're trying to wait for a better weather so far. Dito tayo sa Taytay going to Highway 2000 mga kabarako. Medyo madilim pa pero looking good naman ang ating weather ngayon. So, welcome to our Whole Week episode ng ating Bicol Ride April 2022. First time nating may mga kasabay. Syempre, yan sila Utol, yung Aerox sa harap, tsaka si Papa B, yung Honda Click sa likod, no? Fortunately, hindi nakasabay yung ating mga kabarako na planning to sumabay, no? Yung schedule, hindi tayo nagkatugma-tugma. Hindi kami magkasama ni Mrs. Barako today. Medyo malungkot. Mga kabarako, samahan nyo kami sa ating rides for today. Yan, so hopefully makarating tayo na mabuti at paliwalhati. Ganyan din natin mga kasalubong at mga kasabay sa daan. Ayan mga kabarako, kita-kitsa lang tayo pag maliwanag na. Yan. Grabe mga kabarako, dito pa lang tayo sa parte ng Morong. So time check muna tayo, 5:52 ng umaga. Grabe, napakadami sasakyan ngayon. Ang dami nilang parang puro pauwi ng probinsya mga kabarako. Parang exodus pauwi ng probinsya. Ayan mga kabarako, tingnan nyo naman oh. Ayan, let's go. Dito tayo sa bandang kanan. Ayan mga kabarako, nakikita nyo sa harap. Wow, bilog na bilog. That means a good weather. Yes, alright. Yan, 5:56 sa oras. Welcome to Baras Rizal, home of Sikaran in First Organic Town. So far, medyo mausok dito. Hindi ko alam kung dahil ba sa mga nagsisiga o kaya naman dahil sa fog. Yun, paalala sa ating mga kabarako for this morning. Sa ating chill rides lang tayo mga kabarako. Medyo marami nagmamadali, kagaya nito. Nakarating din tayo sa paroroonan natin. Importante makarating tayo ng buo-buo. 5:59 na ating oras. Dito na tayo sa Tanay, Rizal. Right, hataw. Woo! Grabe, after almost 1.5 month, parang bigla ako na-miss lang pagbiyahe ng pauwi ng Bicol. Pero mamaya, lanta na tayo nito. Isa sa mga sikreto sa mga long rides, enjoy lang natin yung pagkabiyahe para hindi ka masyadong stress, hindi ka masyadong nape-pressure sa biyahe. Yan, ano lang, wag masyadong seryosohin. 6:05 ang ating oras. Ang bilis natin. Dito na tayo sa Pililla, Rizal mga kabarako. 6:40 na ang ating oras mga kabarako. So kasalukuyan nating inaakit tong kahabaan ng Pililla. Ayun, talagang napakasarap dumaan dito. Relax ng pag-iisip. At saka napakasarap ng mga kurbada. Ayan oh. Grabe. Ay, grabe ang pila mga kabarako. Parang abutin tayo ng siyam-siyam dito. Nako, Pililla pa lang tayo. Oh no. Sobra.
usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Oras natin ay 7:14. Grabe, di natin in-expect ganito para ka-traffic pagka ganitong mga araw ang biyahe. Sobra, mabitak pa lang tayo. Sige mga kabrako, tuloy-tuloy na tayo. Medyo inihanap namin sila Uto, nagkawalaan kami. Ayun, 7:20 na tayo mga kabrako. Kami Laguna tayo. Kahit saan sobrang traffic. Na-excite yata yung mga tao. Ang daming rider oh. Kaliwat kanan mga kabarako. Yon, time check natin ay 7:40 ng umaga. So this is I think Kalayaan. Ilang beses tayo dumadaan dito, di pa rin natin kabisado, no? Nagkita-kita na kami. Binakbakan pala ng binakbakan ng dalawa. Okay, so kaliwa na tayo dito. Pagsanghan, Laguna. Napakahirap pala magbiyahe mag-isa mga kabarako. Boring. Para napaka-monotonous ng rides mo. Hindi kasi katulad nung lagi kami magkasama ni Mrs. Barako. Hindi ka antokin kasi buhay na buhay yung ano namin, yung biyahe. Kwentuhan lang kami ng kwentuhan. So isa sa challenge sa mga solo rider, kung paano labanan yung boredom, no? Yung pagiging boring ng biyahe. Kasi yung pag nabore ka simula na ng pagkaantok mo yun. Hindi totoo yan. Yan, kaya mga bravo, huwag niyong iiwanan yung mga OBR nyo. Iba rin pag may OBR Sana all. Yung mga walang OBR dyan, syempre maghanap na kayo ng OBR. Alright. Sakto alas 8:01 mga kabarako. Nandito na tayo sa mga sigsag na kalsada ng Cavite, Laguna. Yun! Talaga naman. Uy! Kalalim. Yes! Ito pa! Mag-overshoot tayo. Oh no! Alright. Kaya sarap talaga dumaan dito ba? Woo! 8:32 ang tamang oras mga kabarako. So nandito na tayo sa Lucban, Quezon. So yan pala mga kabarako, no? Dito sa bahaging ito ng Lucban, ayan, medyo may kapakita ng kalsada. Ayan no. Hey yun. Kaya yun, doble ingat tayo rito. Ayun, may checkpoint papasok ng Tayabas. So dito na tayo sa Lucban, Petron. Ang daming rider mga kabarako. Ano? Sa Lucban? No box and card, no entry. Ayan, mahigpit dito mga kabarako. Papasok ng Lucban. Alright, kaliwa na tayo mga kabarako. Buti na lang, dala natin yung vaccine card natin. Baka di tayo makapasok ng Kamsur. 8:56 ang ating oras mga kabarako. Dito ulit tayo sa Lucban, Tayabas Diversion Road. Usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo.
Oras natin mga kabarako 9:36. Grabe. Kalalabas pa lang namin dyan sa may Pagbilao. Yung nilalabasan natin galing dyan sa Pagbilao bypass. Ito, nandito na tayo sa Maharlika Highway, Pagbilao. Grabe mga kabarako, napaka-traffic. Sobrang haba ng pila lang sasakyan. Grabe. Ayan mga kabarako, 10:60 na. Dito pa lang tayo, di pa rin tayo makausad. Yung mga nakaraang buwan, halos solo-solo natin ang kalsada. Pero ngayon, yan, meron tayong parking lot. 10:34. Same situation mga kabarako. Kita nyo naman yan, oh. Halos kinain na ng buong lane ng pa-south, pauwi ng Bicol, ng Visayas, ng Mindanao ang kahabaan na ito ng Maharlika Highway dito sa Pagbilao. Grabe. Kargado kayo, saan uwi nyo? Libanan? Sa? Hindi ka pa nga kapisado eh. Partido ako, partido. Hindi ka pa kapisado, napunta ko lang dyan. Diretso lang yan? Diretso lang? Oo. Kaya yung sigsag. Malapit na po, malapit na. Saan kayo galing? Laguna? Nalay na sa ano ko, anak ko, kaya puro pasalubong. Oh. Nakapag sa loob ng bag eh. Oh. Tapos wala. Ayan. Libanan din si Tatang. From Laguna to Libanan. Shout out. Ingat. Ride safe po sa inyo. Punong-puno sila. Ay, salamat. Naka one way pala. Oh no. Grabe. Yun, time check natin mga kabarako. 11:03 ng tanghali. Tingnan nyo naman yan, oh. Hanggang saan ba tong parking lot na ito mga kabarako? Current location natin, Pagbilao pa rin. Lumabas kami ng Tayabas diversion, almost mga mahigit ng 9. So almost 2 hours na tayo dito. 2,000 years later. Ay, grabe. Bicol ba? Bicol? 11:21 na, nandito pa lang tayo sa Old Zigzag. Kapagod. Kanya muna ng buko rito kay ate. Ayan mga kabarako, 11:35 na ang ating oras. Naiwan na tayo nila utol. Nasa Atimona na daw sila. Ayan, so doon na nila ako hihintayin. Kaya dahan-dahan ako akit dito sa Old Zigzag mga kabarako. Ay, ganun pa rin after 1 month. Ito pa rin yung mga dinaanan natin. Same na uka. Ayan, kagaya niyan. Andito pa rin si kuya. Lagi siya nakapesto rito. Wala si Mrs. Barako. Walang taga-abot ng barya eh. Ayun, 11:47 ang ating oras. Gutom na tayo. So palabas na tayo ng Old Zigzag Road mga kabarako. So ayun, update. Same situation pa rin yung mga lubak ng pag-uwi natin ng March. Ayan, kagaya nito oh. Kaya doble ingat pa rin. 70 tayo sa Corbada. Kung kasama natin si Mrs. Barako, mapapagalitan tayo. Hindi totoo yan. Ganda rin yung may OBR ka, mamimiss mo yung mga pangungulit sa'yo sa, yan, sa speed mo, Sana all. sa singit mo ng singit, alam mo yun. So yung mga may OBR dyan, nakaka-relate kayo na mga kabarako. Ay! Inaali ko lang yung sarili ko. Hirap pala mag-ride mag-isa. So far so good. Mainit ang panahon dito sa Atimonan, Quezon. Kaya napansin lang natin sa mga kalsada rito sa part ng Atimonan, parang marami na namang mga tagpi-tagpi or tapal-tapal. Yung iba lupa lang eh. Ayan, kagaya nito oh. Kitang-kita nyo yung mga kulay brown na tinagpi or tinapal. Yan, eto pa oh.
to Bicol to Gumaca. Yung part ng Timona na ito mga kabarako, ayan medyo inayos na yung kanan, yung kaliwa na lang oh. Alright, so yan ang updates natin dyan sa kalsada na yan. So hopefully, ay naku ang lalim. Hopefully next na daan natin yan ayos na, no? Time check muna tayo, 12:01. Kumusta ang inyong pananghalian ngayong araw na ito mga kabarako? Tayo hindi pa kumakain. Yes, so yun, bandang kaliwa at Timonan Port. So, nag-try tayong pumasok dyan isang beses pero bawal yata pag hindi pasahero. Alright, napakaganda ng dagat ngayon dito sa Timonan mga kabarako. Yan, blue na blue, payapang payapa na naman. Talaga naman, tumatawag na, mag-swimming na daw tayo. Napakasarap talagang tumambay sa gilid ng dagat pagkatapos ng isang nakakapagod na biyahe. Naku, punuan. 12:08 na tayo mga kabarako. Dito na tayo sa bayan ng Gumaca, Quezon. Tatandaan nyo mga kabarako, is statue ng fish. Woo! Grabe, sarap! Woo! Umaangil. Alright, grabe luwag oh. Napakasarap na magbiyahe talaga dito mga kabarako. Ito lang dati yung daanan eh. Ngayon 4 na lanes, napakaluwag na. Napakaganda talaga dito. Yan, pagka paakyat na ito mga kabarako, alam nyo na yan, nandiyan pa rin kayo sa bayan ng Gumaca. Napaka-solid talaga. Ayan oh. Woohoo! Kaya lang wala na tayong gas. Nakakita tayo mga nagka-bike. May nakita akong karatula nila eh. Grabe, Laguna to Bicol. Grabe, lakas nyo. Shout out. Ingat. From Laguna mga kabarako, grabe, ang lakas nila. Shoutout natin yung mga kababayan natin. Ride safe sa inyo. Grabe mga kabarako, dito sa part na ito ng Gumaca yan. So kasalukuyang inaayos yung kalsada. Ito yung mga nakaraang pag-ulan kaya maputik. Grabe, may bike pa sila. Ups! Bicol din! Bicol! Ride safe! Exactly 1:41 ang ating oras mga kabarako. So ngayong April 14 no? So lahat ng Bicol bound, southbound ay dito pinapadaan sa Lopez Bypass. Kaya dito tayo ngayon dadaan. Ang problema, 1 bar na lang ako mga kabarako. Oh no! Parang pagkakaalam ko walang gas station dito eh. Pero ano lang naman to eh, 6 point something kilometers. Hindi pa naman nag-blink yung ating panel. Kayang-kaya pa. Yun, dami mga pa-Bicol mga kabarako. Oras natin 2:06 mga kabarako. Dito tayo sa Caltex Calawag. Napakaraming biyahero today. So second gas up natin for today's ride. Lalo na tayo naiwan na naman. Sarado pa rin yung stopover dito ng Raymond Trans. Yun, back to Bicol tayo. Well, dami mga pauwi. Dami mapusok ng Bicol oh. Alright, shout out and ride safe mga brothers. 2:33 ang ating oras mga kabarako. Yun, so malapit na tayo sa Tabogon.
So 30 minutes going to or Tagkawayan, 30 minutes. So more or less mga 3 PM nasa Del Gallego na tayo. Tingnan natin kung may checkpoint pa ba or restrictions sa Kamsur. So titingnan natin ano. Yan, update muna tayo mga kabarako. Ating oras ay 3:10 ng hapon. So kapapasok pa lamang natin ng bayan ng Tagkawayan sa Quezon. Yon, inaantok talaga ako kanina pa eh. Pero mukhang mawawala naman ang antok ko dito. Yan, shout out sa mga taga Tagkawayan dyan. Alright. Ay talaga. Woo! Naman. We're back. Officially back to our hometown. Yeah, it's nice to be back. Woo! Today is April 14. So, ayun, wala nang border checkpoint dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Ayan. So, ayan, good news yan, good news. Ito sa part na ito ng Ragay, napakaganda rin ng kalsada mga kabarako. Para na ring expressway. Tingnan nyo naman yan. May tricycle nga lang. Woo! 4 na lanes na rin. At napakaganda ng mga street light. Yeah, medyo pick up na tayo ng pace. Para medyo 6 o'clock makarating tayo ng bayan ng San Jose. Yes. Ayan oh, ang luwag. Ayan mga kabarako, no? Halimbawa, baguhan lang kayo rito, first time nyo talagang dumaan dito, or kahit matagal na kayong dumadaan dito sa Andaya Highway, ano, parang hindi siya matapos-tapos. More or less na. Oh no! Ano? Muntik pa sila dun during driving talaga. Ayan, talagang eyes on the road. 1 second lang kasi yung yung pagkalingat mo, pwede kang mag-result to it's either mabanggo mo yung nasa harap, or it's either naman makahulog ka sa kanal, no? Kaya 100% talaga ang focus sa driving mga kabarako. Yun. Ito, yan. Buti nilagyan nila ng warning. Ito mga kabarako, Ragay yan. Wala yan nung pag-uwi natin noong March. So parang bago lang siya, no? Ayos, tapos na pala to mga kabarako. Napakaganda. Sana yung taas pa, kabilaan. Napakaganda. O yan mga kabarako. 452. Ragay pa rin to. Yan. Grabe. Solid yan pag tumama kayo dyan, lalo pag may kaliitan ng gulong. Nako. Parang lalong lumala. Alright. Sana maayos yung mga yan. Ayan pa oh. Yay! So 4:54 ng hapon. Ito ang bayan ng Lupi, Camarines Sur. Ayan. Dito kayo makakabili ng mga pasalubong mga kabarako. Ayan o. Pati doon sa bandang unahan. Ayan. Ay nako, mayroon din mga area na pangat dito sa bayan ng Lupi. Ayan, kaya gaya niya. Siguro kaya pinagtatakpan. Ang lalalim siguro noon. Bumagal madalas ang aksidente dito. Yan pala mga kabarako, paalala sa ating mga riders na bumabiyahe dito. Ayan. So pakinggan natin yung mga sinasabi ng mga warning, early warning signs yan, kagaya ng mga yan. No overtaking,
slow down, dangerous curve ahead. Nilagay yan dyan kasi ibig sabihin talagang totoo yung nilagay nila dyan. Prone yan sa accident. Halimbawa itong kurbada na to, yun, ano nangyari dito? Ayun, naatrasan. Oh no! Naatrasan yung Aerox. Huwag tayong buntot ng buntot dyan sa mga malalaking truck na yan. Hindi tayo mananalo. Imbis na maganda yung motor natin, okay tayo, didikit tayo ng didikit dyan. Wala. 5:30 na mga kabarako. Ayan, dito na tayo sa boundary ng Limana at Sipokot. Ganun pa rin. Grabe pa rin yung sitwasyon ng boundary ng doon, ng kalsada sa boundary na yun. Ay! Ayun, tingnan natin ulit yung mga pinunan natin ng mga butas-butas dyan sa bandang unahan. Ay, malamang mayroon pa ulit. Ayun, no? Ayun, mga kabarako. Eto, isa. Sige. Kalit-lit ng gulong mo eh. Dalawa. Ayun, eto. Okay. Ayan. Nako, talaga lalong lumala. Ayan mga kabarako, Nako. Eto pa. Nako. My goodness, eto pa. Ay, mga nagna-night rides yan. Mga kabarako, ride safe yan. Parte ng Limana yan. Ito, pagpasok mo lang galing ng Sipokot or bago ka pumasok ng Sipokot, mga kabarako, no? Ayun mga kabarako. 8:40 na ng gabi. Ayun, after ng maghapong biyahe, nandito na tayo sa bayan ng San Jose. Alright, dito kami dumaan sa Lugon route, no? Medyo shortcut na kasi ito. Yun lang masyadong madilim. Yun, so maraming salamat mga kabarako sa pagsama ninyo sa buong maghapon na ito. Huwag kalimutan na panoorin, i-like at i-share ang aming mga videos, no? And show us some support by clicking the subscribe button, and also click the notification bell para updated kayo sa mga susunod natin mga biyahe, susunod natin mga rides, susunod natin mga adventures, ano? So, yun, muli, Renz here of Team Barako Motovlog, and of course, hindi natin kasama si Mrs. Barako. Kasama yung ating mga utol sa rides ngayon, dyan sa likod. And si Mar, tsaka si Papa B. Ayan, so, muli, magpapaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never tease to travel with your ego. Mula dito sa bayan ng San Jose, isang magandang gabi sa inyo, and God bless.